40,000 empleyado ang naisama sa master list ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM para mabigyan ng bakuna bilang mga economic frontliner. Sa pag-roll out ng bakuna, A1 prioritization list na hindi pa halos umabante sa senior citizen, ang balitang pagpapahintulot ng Pangulong Duterte na bumili ang mga pribadong sektor ay ikinatuwa ng ilang miyembro ng chamber. I have ordered Secretary Galvez to sign any and all documents that would allow the private sector to import at will. Baski ilan ang gusto nilang ipasok. Ikinatuwa ito ni PAMCHAM Past President Rene Romero, ngunit may babala sa kapwa negosyante. Maiging abangan muna raw ang magiging pag-uusap ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI sa IATF kaugnay ng procurement. Sa inisyal na impormasyon na nakarating umano sa PAMCHAM, Gamaleya vaccine ang isa sa pinagpipilian ng PCCI. Ang negotiated price nito ay $3 per dose at aabot lamang sa $6 para sa kumpletong vaccination sakaling ito'y maging bukas o available na sa mga pribadong sektor. Wala pang implementing rules and regulation o IRR sa naging panukalang ito ng Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, sa panig ng ilan sa mga obrero na umaasa sa bukas na oportunidad ngayong pandemya, ang ilan sa aming nakausap hindi tiyak kung maaambunan ba ng bakuna. Hindi ko lang po masigurado kung mabibigyan po kami ng bakuna. Nasa kanina lang yun, sir, kung bibigyan po kami. Basta kung mabigyan kami, maraming salamat po. Pero kung sila umano ang tatanungin, mahalagang pagtuunan ng pansin ng gobyerno ay hindi lamang ang bakuna, kundi ang mga pulusiya ng quarantine protocol na direktang nakaaapekto at kailangang maisaayos sa katulad nilang naghahanap buhay na isang kahig isang tuka. Paulo G. Santos, CLTV News.